Hello guys! Welcome sa first episode ng video series natin tungkol sa Elementary Algebra. Ang video na ito ay magsisilbing introduction sa ating series. So yung Elementary Algebra guys or yung tinatawag na Basic Algebra ay ang algebra na itinuturo sa junior high school. So kung ikaw ay junior high school student or di kaya ay upcoming or incoming grade 7, ang mga video sa series na ito ay maaaring makatulong sa iyo. Ang mga videos dito ay pwede mo siyang gawing supplementary videos para mas maintindihan mo ang mga topics o yung mga leksyon nyo sa class nyo tungkol sa algebra. Paalala lang, kung ikaw ay bihasa na sa algebra, maaaring hindi mo ma-enjoy ang mga videos dito or wala kang bagong matutunan sapagkat ang mga videos na ito ay intended doon sa mga wala talagang alam sa algebra or di kaya doon sa mga nahihirapan sa algebra. Kasi ginawa ko siyang simplified or mas pinadali para mas maintindihan ng nakakarami or yung mga zero pa talaga ang background tungkol sa subject na ito. So ano nga ba yung algebra? Yung algebra guys ay nagmula sa isang Arabic na libro. Ang title ng libro na iyon ay ito. So subukan ko siyang basahin guys pero di ako sure kung yun ba talaga ang tamang pagbigkas. So ito yung pamagat ng libro. Al-Kitab, Al-Mukhtasar, fi hisab algebra wal mukbala. So yan yung pamagat ng libro. So di ako sure kung yun ba yung tamang pagbigkas but ito yung pamagat niya. So sinulat siya ni Al-Khwarizmi noong taong 820 AD. So 820 AD pa guys may algebra na. Ano na tayo ngayon 2020 tapos 820 AD may algebra na. So napakatagal na ng algebra. So kung pasensya na kayo sa background noise, wala tayong magagawa dyan. So tiis-tiis lang muna. So again, kung babalikan natin tong title na ito or yung pamagat ng libro, makikita natin o mapapansin natin ang salitang algebra. Itong algebra guys, algebra, ito yung salitang pinagmulan ng algebra. So ano nga ba ang algebra? So ang algebra or ang ibig sabihin ng algebra or yung basic concept niya ay restoration or completion of an equation through manipulation of the terms. So kung isasalin natin siya sa Tagalog, ang ibig niyang sabihin ay ang algebra ay isang pamamaraan para ma-restore o para makumpleto yung isang equation. Para ma-restore o para makumpleto yung isang equation sa pamamagitan ng pagmanipula sa mga terms. So para mas maintindihan natin ng mas maigi, magbibigay ako ng isang halimbawa, isang typical example problem na matatagpuan natin sa algebra. So, ito na lang, x plus 8 equals 24. Yan. So, x plus 8 equals 24. Ano bang ibig sabihin nito? Bakit may x tayo dito? So, itong x guys, ito yung tinatawag nating unknown variable. So, si unknown variable, siya yung nagre-representa ng ating unknown number or yung number na ating hinahanap. Kasi dito sa equation na to guys, basically, ang tanong niya is, ano ba yung numero, itong si letter x, ano ba yung numero na kapag dinagdagan natin ng 8 ay magiging 24. So yun yung tanong niya. So paano ba natin masasolve to? Masasolve natin to gamit ang algebra. Kasi nga, yung definition ng algebra, di ba, is restoration or yung pagkumpleto sa isang incomplete na equation. Ito kasi guys, hindi pa siya kumpleto na equation. Bakit? Kasi meron tayong unknown variable. Kapag nalaman na natin yung unknown variable na yun, kapag nalaman na natin ang value niya, tsaka lang siya magiging kumpleto. So, gagamitan natin siya ng algebra para magawa yun. So, paano ba gagawin algebra yun? Through manipulation of the terms. So, pagmanipula sa mga terms. Ano ba yung pagmanipula sa mga terms? Ano bang ibig sabihin nito? Ano ba yung terms? So, itong terms guys, it's either letters, also known as variables. Or either numbers.
o yung tinatawag nating literals. So ito guys, itong letters and numbers, sila yung pwedeng maging terms. Yan, terms. Yan. So dito sa particular example natin, meron tayong tatlong terms. Sa x, sa 8, tsaka 24. Yan. So, paano natin nabilang na tatlo yung terms natin? Kasi dahil sa mga separators, ito si plus at si minus. So separators ay mga operation symbols or operation signs gaya ng plus, minus, times, tsaka divide. So yan yung mga pwede nating separators guys. Tsaka rin pala yung equal sign. Yan. So makikita natin dito sa example natin, meron tayong dalawang separators. Yan. Kaya tatlo yung terms natin. Si x ay separated kay 8 dahil sa plus sign. Tsaka si 8 naman ay separated kay 24 dahil sa plus sign. So yan. So, manipulation of the terms. So, ano bang ibig sabihin nito? Paano ba natin i-manipula yung terms? So, ang gagawin natin guys is dito sa particular example natin is ililipat natin si 8. Ito sa 8. Ililipat natin from this side of the equation. Ito, kasi dalawa ang side ng equation natin. Nahati siya sa pamamagitan ng equal sign. So, dalawa yung side natin. Ang left side tsaka right side. So from left side, ililipat natin si 8 dito sa right side. Yan. So ang itsura niya guys, magiging ganito na siya. X equals 24 minus 8. Yan. So wag niyo munang isipin kung paano nangyari ito, bakit from plus 8 naging minus 8 na siya. Kasi matutunan din natin yan sa mga susunod na videos. So sa ngayon, itatak niyo muna sa isipan ninyo na ang algebra is all about manipulation of the terms or yung paglipat-lipat sa mga terms from one side of the equation papuntang kabilang side. So, ganito mangyayari niyan. X equals 24 minus 8 is 16. So yan, may value na yung unknown variable natin guys, which is 16. So kung i-substitute natin 16 dito sa x, yan 16 plus 8, makikita natin na indeed 16 plus 8 is 24. So tama ito. 16 plus 8 is indeed 24. So tama yung value ng x natin. So ngayon, from this up to dito, makikita natin na kumpleto na yung equation natin. Na-solve na siya gamit ang algebra. So bakit nga ba kailangan natin matutunan ang algebra? Bakit nga ba itinuturo ito sa eskwelahan? Maraming dahilan guys. Marami kasing application ng algebra sa ating totoong buhay. Sa katunayan pa nga, may posibilidad na kayo mismo ay nakagawa na ng algebra na hindi niyo namamalayan. So, for example, gagawa tayo ng isang scenario kung saan mai-apply ang algebra para mas maintindihan niyo, mas makita niyo ang kahalagahan ng algebra. So gagawa tayo ng scenario, ano ba? So ganito na lang. So sige. For example, ikaw at ang kaibigan mong si Pedro at si Juan ay pumunta sa bukid. Yan. Pumunta kayo sa bukid, tapos let's say, may nakita kayong punong kahoy, punong mangga. Ayan, punong mangga na may punong-puno ng bunga, punong mangga na punong-puno ng mga bunga. So, sabihin natin, ang mga bunga ay 84. Sabihin natin 84 yung mga bunga. Yan, bunga. Tapos, out of 84, sa 84 ng mga bunga na ito, 21 yung bulok.
Yan. So 21 yung bulok. Sabihin natin, ipagpalagay na lang natin na walang nagmamay-ari sa punong iyon. So ang tanong, kung kukunin ninyo lahat ng mga hinog, 21 yung bulok ha, 21 yung bulok, tsaka yung rest ng 84 na bunga is mga hinog na. So ang tanong is, kung kukunin ninyo lahat ng mga hinog, tig-iilang piraso kayong magkakaibigan kung paghahatian niyo ito. So uulitin ko yung tanong, kung kukunin ninyo lahat ng mga hinog, tig-iilang pirasong mangga kayong magkakaibigan. So ano ba tig sa 10 ba kayo? 10 sa iyo, 10 kay Juan, 10 kay Pedro? O di kayo tig 20 ba? Tig 20, 20 sa iyo, 20 kay Pedro, 20 kay Juan. So yun yung tanong guys. So ipagpalagay natin yung number na iyon, kung ano mong number na iyon as x. Tatlo kayo ha, tatlo pala kayo, tatlo. Tatlo kayo. Yan. Tapos ipagpalagay natin na yung tanong natin kung tig-iilan kayo is x. Yung numbers ng mga bunga kung tig-iilan kayo. So, ano to? Piraso ng mga mangga. Bawat isa sa inyo. So, sabihin na lang natin piraso for short. Piraso, yan. So, para makuha natin ito, syempre, kailangan muna natin alamin kung ilan yung mga hinog. Kasi hindi na natin isasama yung mga bulok, di ba? So, dalawa, hindi lang isa yung number na hahanapin natin, kundi dalawa. Pati yung hinog. So, sabihin natin h yung hinog. So, ayan. Dalawa yung unknown variables natin. O yung nagre-representa sa mga numbers na hinahanap natin. So, dalawa, si x at si h. Si x yung mga, kung tig-iilan kayo, tapos si h naman yung numbers ng mga hinog. So, yan. I-establish natin yung formula nila, guys. So, bago natin makuha si x, dapat alamin muna natin si h, di ba? Dapat alamin muna natin kung ilan yung mga hinog. So, ano bang formula ni hinog ni h? So, ganito, h is equals to bunga minus bulok, di ba? So, ito, bunga tsaka red minus bulok. Yan yung formula ng ating hinog. So ito yung tatawagin natin tong formula 1. Formula 1, yan. Or equation 1. So yung equation 2 naman natin, yun na yung sa final answer natin, which is x equals to wait. Kita natin yung kulay. Equals to pink. Equals to h divided by 3. Yan. H divided by 3 kasi tatlo kayong maghahati-hati, di ba? So, yan. So, ang particular na example na ito, guys, particular na scenario is may maa-apply tayong isang algebraic method na tinatawag na substitution. Kasi once na malaman natin yung sagot dito sa equation 1, once makuha natin ang value ni h, isa-substitute natin siya dito sa equation 2, dito sa variable na h. Kaya siya tinatawag na substitution. So yan, i-perform na natin. So, h is equals to bunga, which is 84, minus mga bulok, which is 21. So, h equals to ilan? Tama, 63. Yan. 63. So ngayon, alam na natin yung value ng mga hinog natin. Kung ilan yung mga hinog natin. Ngayon, ang gagawin natin is x equals to, papalitan na natin si h dito sa equation na ito. So 63, yan, divided by 3. So yan, x is equals to 63 divided by 3 is 21. So yan, ito na yung final answer natin, guys. Yan na yung final answer natin, 21. Tig 21 o tig 21 kayong piraso, tig 21 kayong piraso,
kayong magkakaibigan. Tigti 21 kayo. So, 21 kay Juan, 21 sa'yo, 21 din kay Pedro. Yan. So, tigbe 21 kayo. So, ito guys, isa lamang itong simpleng senaryo kung saan may a-apply natin ang algebra. Siguro, maiba sa inyo dyan na napapaisip ng ganito. Kaya naman namin gawin yan eh. Subtraction at division lang naman ang gagawin. At magagawa namin yan kahit wala kaming alam sa algebra. Well, yun nga guys. Gaya nga ng sinabi ko kanina, may posibilidad na sa point ng buhay nyo ay nakagawa na kayo ng algebra nang hindi nyo namamalayan. Kasi itong ginawa natin dito sa senaryo na ito ay algebra. In fact, nakagamit pa nga tayo ng method na tinatawag na algebraic substitution. So hindi lang ito ang kayang gawin ng algebra guys. Hindi lang hanggang sa senaryo na ito na i-apply ang algebra. Marami pang real life scenarios ang pwede nating paggamitan ng algebra, from simple to complex scenarios or problems. So hanggang dito lang muna tayo guys, at sa susunod na video naman ay pag-uusapan natin ang number line. Please like kung nagustuhan nyo or may natutunan kayo sa video na ito, at kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe at pakipindot na rin yung bell icon para malaman nyo agad kung may bago akong upload.